Yan, magandang araw mga kapatid. Maglilibot-libot tayo ngayon. Punta tayo ng Florida. Sana makisama yung panahon, no? Dahil kakaulan lang kahapon hanggang kagabi. Ngayon medyo huminto na yung ulan. So let's go. Maghanap tayo ng may babalag ngayon. Medyo tinanghali na nga ako dahil 11 na ngayon. Mahirap talaga pag maulan. So yan, abangan natin yung mga iba-vlog ko ngayon. Ngayon po ay June 12, 2023, araw ng kalayaan ng ating bansang Pilipinas. Binabati ko ang lahat. Yan. Happy Independence Day sa ating lahat mga kapatid. So karamihan ngayon walang mga pasok. Tapos may pupuntahan din tayo isang tindahan ng sapatos, meron daw sale ngayon. Try nating silipin. A few moments later. So ayan mga kapatid, magandang araw. Nandito tayo ngayon sa Florida Blanca, sa bandang bayan, sa may ito yung Peso Florida Blanca covered court. Nakikita natin dito yung tindahan ng mga sapatos na class A na rin mga kapatid. Magagandang klase na rin yung mga sapatos dito. So dati meron silang promo na 3 for 995 pesos lang. So dahil maraming mga bumili, naubos na daw po yung ganong promo nila. Ngayon po meron silang promo ngayon. Itong nakikita natin yung 2 for 995. Itong nandito sa side na to. Tapos yung nandoon naman po, ito yung magagandang klase talaga na mga sapatos, pang rubber shoes na 2 for 1 for 95. Ayun po yung tarpaulin nila. Pag isang pair naman ang binili mo, nasa 900 pesos pa. Kaya mas maganda dalawang pares na yung kunin mo kasi mas makakales ka ng presyo. Makikita natin 1 for 95 for 2 pairs. Kaya sulit na. So tingnan natin yung mga klase ng sapatos nila dito. Ayan, meron silang Nike, Adidas. Yan, makikita natin ito. Gagandang klase pa. Sa mga mahilig ng sapatos, baka ito na yung sapatos na yan. Ito Adidas, so yan gandang klase na rin, no? Classic wear top. Yan, so iba-ibang size din yan. Marami silang mga size na pagpipilian dito. Ito nga si sir, bumili na. Yan, shout out sa kanya. Ito Nike. Ito medyo maganda-ganda rin, no? Parang balat ng crocodile. Yan, Nike Zoom. Yan, yan, 2 pairs. Maganda na rin mga kapatid. Sulit ka na dito sa 1,495. Yan, meron din sila mga ganitong klase. Yan, Converse naman. Sa mga gusto ng ganito. Yan. Ito, Converse na medyo high cut. Ganda. 1.4. Ayan, rubber shoes ulit. Meron din doon. Ganda rin to. Parang original. Ayan, iba-iba. Ito. Ganda, kulay puti. Nice. Box premium. Yan po,
marami po dito mga kapatid. Ito, ganda rin. Klase ito. Nike. Gusto ng ganito. Pili-pili na lang mga kapatid. Available lang to dito sa covered court na to, Barangay Sulig, Florida Blanca. Ngayong Independence Day, June 12 hanggang bukas po. Hanggang anong araw po kayo dito, sir? Hanggang bukas na lang, kailangan magpuntahan na sila kasi baka maubusan na sila ng size. Yun, sabi ni sir, hanggang Katulad bukas na yung lang. 34995, shotgun agad, no? Hmm, Ayun na yung mga karton, no? 3 na. Talagang mabenta na, sir, no? Kasi nakita ko lang din sa Facebook to eh, yung Kasi kamahal ito pagka sa mall bibilin to, kamahal. balik class A po yan, sir. Class A na Mas siya. angat pa po sa klase ito. Oo, Vietnam items to, OEM. oo, oo. Kaya pala nung tiningnan ko din, magaganda talaga siya. So ayan po, natin yung mga pambata. Ito yung 995 for 2 pairs. Ito, maliliit yung size. Kaya sinabi naman sa atin ni sir, no, kung saan galing itong mga sapatos na to, kaya maganda klase ito. Ayan sir, nakabili na ng 2 pares. Ayan, shoutout sa kanya. Ito, mga pang babae. Ganda oh. Ito pa. Oh, ayan oh. Gaganda oh. Pang babae, pwede to. Pero pang bata oh. Pwede rin. Ha? Puma. Ganda oh. Original na to. Ito. Ito, Nike. Ang ganda ng kulay oh. Wala natin ang bag. Single nito sir, Sa single, ang individual. 550 daw yung single. Kung Sa gusto nyo. kilos naman, 600, tatlo. Ito, puro ano to. Solid ito, hindi sa ampaw. Sinelas, ano? 3 pares, 600. 600. Pero ang isa nito, 250 individual. Oh, ganun pala siya. Solid yan, hindi ampaw. Ito, meron silang Vans. Ayan oh, sa mga naghahanap ng Vans. Ayan. Isa na lang daw yata ito. Isang box na lang. Ayan oh. Sa mga gusto ng ganito oh. Ayan oh, meron na kayong Vans sa halagang 995. 2 pares. Oh, ito pa, ito to. Vans din. Oh, sa mga naghahanap ng ganito, Vans. Ayan oh. Ganda nito. Kulay brown. Ayun daw. Mga New Balance. New Balance. Ayun. Ganda rin oh. Para din siyang yung Vans, no? Punta na kayo dito mga kapatid. Ayan, Puma. Meron sila dito. Ayan, madami na yung pupunta. Kanina walang tao eh. Pumunta tayo dito, walang tao. Ayan. Daming pagpipilian, no? Ito, may kulay orange. So, ayan po yung ating vlog natin dito sa Barangay Peso covered court na bilihan ng sapatos. Promo sila, no? Sayang di natin naabutan yung 3 for 999 pesos lang. Mas marami yun, mas maganda, no? Maraming makaka-avail. So sabi nga sa atin ni sir, sa dami nung bumili, naubos agad. Yan. So punta na kayo dito mga kapatid. Tatanungin ko na lang kayo, saan po ba yung mga susunod yung pang Schedule. Ito, Bataan. Yan eh. Pagkatapos ito, 2 days ito, Bataan. Bataan naman? O yun.
Tapos meron na naman sa susunod nun Oo, makikita naman na sa Facebook. sa Facebook. So ayun mga kapatid, abangan na lang natin yung mga susunod pa nilang venue dito sa sale nila ng sapatos, no? Hindi natin abutan yung 995. 995 dahil sa dami ng mga bumili. Ayan, no? Nag-trending siya sa dito sa Facebook sa Pampanga. Ayan. So, salamat po, sir. Ayun, sir, may nagtatanong po. 36 po. Cardo. Thank you.